Hi mga loves! Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ang aking caramel mango cake na napakasarap at simple lang ang kanyang mga sangkap. At pwede nyo itong idagdag sa inyong cake na pa-order. Ever whipping cream ang gamit kong frosting at super fudge caramel ang ginagamit kong palaman at pang drizzled. Hindi po ito sponsor pero i-recommend ko lang sa inyo dahil napakasarap ang mga ito. At para naman sa cake base ay gagawa tayo ng mango chiffon cake. Meron tayong 10 pirasong itlog pero nag-less ako ng 2 egg yolks para sa ating butter mixture. At yung 10 egg whites ay para sa ating meringue mixture. Ang ating written recipe ay nasa description box. Sa pagbiak ng ating itlog, siguraduhin mabuti na walang nahalo na kahit konting egg yellow para sa ating meringue mixture. I-set aside ko muna ang ating meringue mixture at unahin ko muna ang pag-mix sa ating butter mixture. Again guys, ang ating written recipe ay nasa description box. At nag-add ako dito ng premier na mango flavor, 2 teaspoon. Kahit anong brand ng mango flavor is pwede. At nag-add din ako dito ng 1 teaspoon of vanilla. At sa ating dry ingredients is meron tayong 2 1/2 cup na cake flour or pwede rin all-purpose flour. At 1 tablespoon baking powder. At sabay natin itong salain at i-add sa ating egg mixture. At ibuhos na natin ng ating evaporated milk or pwede rin fresh milk. At saka water and canola oil. At i-mix na natin ang mga ito. One direction lang ang pag-mix, unahin sa gitna hanggang paikot-ikot pagilid para maiwasan na magbuo-buo ang mga sangkap. At para sa ating meringue mixture ay ibit na natin ang ating 10 pirasong egg whites from low speed to high speed. At maglagay tayo dito ng 1 teaspoon of cream of tartar. At dahan-dahan nang i-add ang ating 1 cup of white sugar. Then, i-cut and fold na natin ang ating dalawang mixture. Itong butter mixture at saka ating meringue mixture.
At nilagay ko na sa ating mga pans itong aking dalawang 7x3 na pan at saka isang 8x3. At i-bake sa naka-preheat na oven na may temperature na 150 degrees Celsius. I-bake natin nasa 50 to 55 minutes. So, ayan guys, luto na ang ating mango chiffon cake. So, pagkaluto nito, dapat itaob sa ating cooling rack para maiwasan na mag-shrink ito. At palamigin muna bago tayo maglagay ng frosting. At binit ko na ang ating Everwhip whipping cream for frosting. At ito naman ang instant caramel fudge para sa ating palaman at pang-drizzle sa cake. So no need na itong lutuin, diretso na itong gamitin sa ating cake. At ngayon mag-assemble na tayo sa ating cake. So panoorin nyo ako guys hanggang matapos ang video to at maraming salamat sa inyong panunood. Thank you and bye-bye!